Wow! Oh my God. So big. So big the bot-bot. Ay, matamis pa siya onte. Ito rin guys, oh. Oh my God. Ang kamis naman kunain ito. Yan. For sure this one matamis to. Yan. Sarap. So, ito yung kagandahan pag pag sa bahay lang sa probinsya, tapos sa bahay lang naggagayat ng niyog, kakayod. Kasi pag nakachamba ka ng may bot-bot, makamerienda ka pa in advance, diba? What? Hi guys! So today, naglalaba kami. So si Dadot yung taga-Banlaw kasi nag-prepare ako ng breakfast. Tapos nagkayod ng niyog kasi mamaya gagawa tayo ng insaladang ginataang talong. Request ni Dadot. So nakapagsampay na siya guys. Ayan. Yung si Dadot. Thank you din sa pagtulong. Ang dami na niyang kasi last na salang na lang yun. Nakaano sa washing. Ayan. So and then, ayan o, na ako. Pinapatok ako sa manok yung mga bao. Gusto nila yung mga ganyan eh, tuka-tukain nila. And full bloom na yung aking bougainvillea. Ayan guys, so. Tapos ang dami ng palabas ng bulaklak sa color yellow. Ayan. So, yung mga kahoy pala dyan guys, panggatong yan. So, one of these days, kapag bakante kami, hindi busy, pang itakay namin yan guys, yung putol-putulin para kasya doon sa aming saingan. Yan. And then, itong bougainvilleas na to, ito yung natatanaw doon sa lababo. Yan. So, kaya every time na nasa lababo ako guys, yun. So, ito yung nakikita ko. Mainit na. Good morning everyone. Happy morning. Good day to everyone. To all. Yan, bisi-bisihan. Huling salang na lang. So, ready na yung kinayod at saka inihaw na talong. Ayan guys, so ito na yung mga ingredients natin. Yung inihaw na talong, kinayod na niyog, luya, sibuyas, kamatis, kalamansi, sili, tapos yung ating suka, asin. Yan. So, masarap na combination yung gata at saka yung inihaw kasi meron siyang smoky flavor. Tapos yung gata talagang malinam na, magiging malinam na yung ating mixture guys. Ayan, so ito na siya guys, nailagay ko na. So, ngayon, natimpla ko na rin yung ating gata mixture. Yan. So, dito naman sa gata mixture guys, timplahan nyo ng asin ng naaayon sa panimpla nyo. Ayan. So, nahalo ko na siya. So, ang next natin gagawin is titikman na natin syempre kung tama lang ba yung timplada niya.
Sarap. Ang masarap talaga dito guys, no? Kasi 'di ba yung lasa ng talong na inihaw, yung suka ng niyog, tapos yung gata ng may luya, ganyan. So kaya malasa yung timplada niya. Okay, so kainan na. Kain na tayo. Panalo daw sa sarap, guys. Yan. Hindi nga may sarap. Siyempre, mas masarap na nga yung ordinary na ensaladang talong. Tapos, nilagyan pa ng coconut cream. Ito siya. Kahit wala ka talagang dito, papakin mo lang talaga. Kahit wala, hindi mo na anuhan ng prito. Na-over yung prito namin. Ngami. Ngami kaayo. Nga unta. Simple na kaayo gini nga sudan, guys, no? Very simple to prepare. And sobrang affordable. Kaya halos lahat ng ingredients nasa lang nato. Nara sa tugkaran. Pero maulagi na kapag sa probinsya, usahay, if ever na magganahan ta mo kaon og sudan nga tinunuan, magduha-duha pud ta guys kay ngano, magkagud pa mangutag lubi. Sus Ginoo ko. Sobra na makakapoy ang pagkagod og lubi, no? Labi nag mga tambok na si Ate Betchay nyo magkagod. Ginoo ko ang bilbil guys, naipit na. So maupod na nga lami gyud ang tinunuan, pero mao lagi na problem kay layo man ta sa merkado. So lami man tong nagod ta sa lungsod kay mo paadto tag merkado, kinayod na yung niyog, ready na. Diri sa baryo wala man tay tingkayod og niyog, sus manumano pero tingkapuya. So karon day ato na lang i-enjoy ni guys kay lami man gyud kaayo. So option na ninyo guys kung butangan yung sili Wow! Give it a try. Pwede yun mo magmahay. Lamig yun siya. Hi guys. So, katatapos ko lang maglaba guys. Tapos pinasok din namin. Ayan. Nakita nyo ba yan? Kasi nung natapos na kami magsampay, umulan. So, nagmamadali naman kaming kunin yung mga ibang sampay. Pero yung mga tumutulo pa talaga, pinabayaan na lang namin. Tapos huminto na rin naman agad yung ulan. Kaya kaya sabi ko hindi ko na ilabas yung iba. Kaya mas maganda siguro kung magbenta na lang ako ng damo. Maraming damo dito, bilis tumubo. Kaya magandang magbenta ng damo.